Hi! Welcome back to my channel. It's me again, Karen. So ngayon gagawa tayo ng napaka-in-demand ngayong panahon ng pandemic. Ito yung face mask. So sa tahol ng aso ha. Ngayon gagawa tayo nun gamit yung old bra. Yes, old bra. Kasi ako gumagawa ko ng sarili kong face mask dahil ayoko na yung gumastos ng 15 pesos, minsan 35 pesos pa nga. So ngayon tuturuan ko kayo paano gumawa ng sarili niyong face mask gamit ang inyong old bra. Pero bago yung lahat, sana pag nagustuhan niyo yung video ko, paki-like naman and comment kung ano yung masasabi niyo sa ginawa ko. And then don't forget to subscribe na rin po para maging notified kayo sa mga bago kong ipopost na videos. So, ito yung mga kailangan natin sa paggawa ng face mask gamit ang ating old bra. So, ito yung aking old bra. Ayan, nakagawa na kasi ako ng isang face mask. Kinuha ko na yung cup niya. So, ito, kulay green na sinunod yung gagamitin natin para mas makita nyo yung tahi dun sa gagawin natin. Tapos ito naman yung pattern na ginawa ko sa paggawa ko ng face mask. Bali, kinuha ko yung size na ito dun sa binili kong face mask. So, yung dito, yung side niya dito ay 8 inches yan. Tapos yung dito naman 4 inches. So, ayan. Itutupi mo siyang ganyan. Tapos ito, yung garter, 5 inches yan. So kung wala kang garter, dahil na DIY lang natin to, pwede ka naman gumupit din ng tela. Tapos yun ang gawin mong pang sabit sa tenga mo. So ayan. Magkakat na tayo. So para siya tipid sa tela, kailangan ayusin natin yung yan. So ayan, diba? Ito na yung pattern natin. Ganyan mo lang yan. Diba? Para mas mabilis. Kasi hindi naman tayo expert. May allowance na yan, so hindi na kailangan lagyan ng allowance pa. Pero kayo, depende sa inyo kung gusto nyo talagang as in buong mukha nyo, sakop na. Kayo yung bahala kung paano na siya, kung gaano kalapad pa yung gusto nyo. So, ayan. Ito na siya. Diba? Magkakat ka ulit ng isa pang ganito. So, dito, meron na akong nakat. Ayan. Meron na akong nakat. 2 pares. So, ngayon, itong right side niya, yung mas matingkad na part, itataob natin dun sa right side din niya. Kailangan pag ganun siya. Yung magtatakipan silang dalawa. Tapos, tatahiin natin siya dito. Yan. So, yan. Meron na akong tinahi dito. Wait lang. Pakita ko muna kung paano. So, ayan, diba? Siyempre, dito ka sa dito sa may dulo, mag-start. Yan. Pero sa inyo, syempre, kung kayo na yung gagawa, dapat yung kukunin yung sinulad, kakulay din ng tela nyo. Kaya ko lang to ginamit na sinulad para makita nyo yung paano ko siya tinatahi. Yung tahi niya sa tela. So, ayan. Yan, diba? Itutuloy-tuloy mo lang yan hanggang dito. So, meron ako dito itinahi na
Ayan. Diba? Hanggang dito yan. So, ngayon naman, kung natahi mo na siya, natahi mo na yung dito banda, dito naman tayo sa side. Dito. So, yung garter mo kanina, ito, iipit mo yan dito sa loob. Yan. Ipit mo sa loob, saka mo tatahiin dito sa labas. Ilalak mo siya. Kasi yan yung magiging pansabit mo sa tenga mo. Yan. Siguraduhin mong matibay yung pagkakatahi mo dyan kasi lagi yung gagamitin. So, pag hindi matibay yung pagkakatahi mo, pag hindi mo siya nailak ng maayos, matatanggal, masisira yung sabitan ng mask mo. So, ayan, itutuloy mo lang yan hanggang dito. So, bago ka matapos dito, itong garter mo ulit, ay ipitin mo ulit. Isama mo sa pagtahi mo sa bandang dulo. So, ayan. Tatahiin mo siya hanggang dito sa may dulo. Parang ganito. Diba, ayan. Tinahi ko na siya hanggang dito. So, ito yung magiging kalabasan yan. Diba? Ayan yung magiging pansabit nyo sa tenga. Ayan. So, ayan. Diba natahi ko na siya dyan? Ngayon naman, dito naman sa may ganun din, iipit nyo ulit dun sa loob ng garter. Tapos, mag-iwan, aanhin nyo dito para matahi nyo siya. So, pag binaliktad na siya, ayan na. Para malinis yung tahi nyo. So, konti na lang. Baliktad ulit natin kasi tatahiin na naman natin siya. Ngayon, dito naman tayo magtatahi. So, ayan na. Natahi na natin siya hanggang dito. Ayan. Magli-leave tayo ng space. So, dito na tayo mag-start. Kasi, dito, natin ipapasok yung cup ng old bra natin. Ayan. Tahin mo lang ulit hanggang dito. Tapos, saka ilalak. Yan, tuhog-tuhog lang kasi para mabilis tayo. Yan. So, ibabalik mo siya doon para maganda naman kahit pa paano medyo matibay-tibay. Kailangan sarado talaga lahat ng niya para maganda siya tingnan pagkatapos. Pag ibabaliktad nyo na siya. Diba? So, ilalak na natin siya. So, ngayon, ibabaliktad na natin siya.
dahan-dahan lang kasi baka masira. So, ayan na. Malapit na yan matapos. See? Diba? Hindi na lang, ha? So, ngayon, ang gagawin natin, gugupitin na natin yung old bra. Ayan. Tanggalin natin to. Ayan. So, bakit ko naisip na lagyan ng cup ng bra? Kasi nga, naisip ko na hindi tumatagos yung tubig dito, diba? Kasi pawisin ako eh. So, pag pinagpapawisan ako, yung part ng may bra, sa damit ko, lalo na pag may kulay yung damit ko, kaya blue, siya, syempre kitang-kita mo siya pag basa, diba? Hindi na, walang bakat ng basa yung sa may bandang bra na part. So, ayan. So, kaya naisip gagamitin ko yung luma kong bra. Total, marunong din naman ako mag-tie kahit konti. Yun. Tsaka, ayan, temo. Kasya siya, diba? Ipapasok na natin siya ngayon. Hindi ko na aalisin to kasi dagdag filter din yan eh. Diba? Ngayon, papasok na natin siya. Dito na natin siya sa loob ayusin. Ayan. Ngayon kayo, kung ayaw niyong mahirapan, pwede niyo naman siyang laki-lakihin yung konti yung butas nyo, saka nyo na lang ulit siya tahiin para hindi kayo mahirapan magpasok. So, ayan. Ayusin lang natin siya para mag-flat. Pag konti. Ayan. So, ayan na. Yan. So, yan. May double filter na. Kasi pag tela lang yung ginamit natin, means madaling pasukan to ng ng tubig. So, yung bra, nakatulong siya para hindi pumasok agad yung tubig. Kung sakali mang matalsikan ng tubig to. Kasi yun yung iniiwasan natin, di ba? Yung liquid na galing sa laway. So, ayan. Ngayon, ilalak na natin, sasara na natin siya. So, ganito lang. Pero guys, yung gagamitin yung sinulid, dapat kakulay na ito para maganda tingnan. So, sa akin, diba, kaya ako lang ginamit tong kulay green para makita nyo yung pagkatahi niya. Pero pag kayo na, dapat, see? Ayan na siya. Diba? Meron ka ng sariling face mask. So guys, ito na yung tinahi natin face mask. Diba? Ito yung masasabing gawa to sa old bra. Nga pala,
Kung wala kayong spare na tela, pwede naman yung old t-shirt yung gamitin mo. Para hindi na kayo bumili ng tela. Kasi itong face mask, advisable siya na laging nilalabhan. So, para hindi na kayo maglaba araw-araw dahil may mga ginagawa din kayo, pwede na kayong gumawa nito. Gumawa kayo ng 7 pieces para pang araw-araw nyo na. Hindi na kailangan araw-araw pa siyang lalahanin na labahan. So, madali lang naman din gawin. Kahit naman pangit yung tahi nyo, hindi naman makikita kasi binaliktad nga natin siya sa loob, diba? So, yun. Sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon. Please don't forget to subscribe to get notified. Thanks for watching.